blessed kung nandito ka ngayon sa event na to. Pakitabi, saka ng balikan mo, pakitabi mo, you are blessed. You are blessed. Ulitin ko ha, you are blessed kung nandito ka sa event na to, ngayong araw na to. Hindi ka nananayin sa 1,300 mo, umuwi ba yung siwasin mo eh. It's not about 1,300, it's not about the food you ate, no? But yung training na pag-uusapan natin. Ngayon, kung blessed ka na nandito ka sa event na to, mas blessed ka kung nasa loob ka ngayon ng room na to. Bakit? Dami pa kasi ako. Subuhan nyo yan, no? Mga nasa loob do, sayang mo. In the there. Ituturo ko kung paano ko nag-diamond ng 62 days at nag-crown diamond ng 6 months and 10 days. Kayo, blessed na nandito ka. Question. Magagaling mo ba yung mga speakers? Yes! Mag-bless ba kayo sa kanila mga katuruan? Yes! Ano ba kayang downline siya? Ano kayang mga direct mula yung nagsalita mula kanina hanggang sa kanina? Ano kayang direct mga yan? Tuturo ko sa inyo kung paano ang pagkakaroon diamond. Hindi na ako magtuturo about character. Tinuro na ko eh. Attitude, belief, commitment, strategy, everything. Wala na. Ano ba yung tuturo ko? Wala na. Meaning, pinipare na kayo mula kayo ng maga. Mula sa paghihintay sa ticket, sa pagpila sa pagkain, sa pagpunta rito, marami sa inyo walang tulog, buyat, hindi na lang kung saan dinamot yung pera, makabili lang ng ticket. That is the part of training. Yan pa lang sinusubukan kami. Nag-stay ka for how many hours dahil inaabangan mo yung mga kasuhan ng mga magagaling na speaker. Ibig sabihin, uhaw ka. Isa lang ibig sabihin nun, magdadiamond ka. Practical na po yung ituturo ko. Kaya sabi ko sa mga kaibigan ko lumalapit sa akin, huwag na huwag kang uwi hanggang hindi tapos ang event. This is the last topic. I-treasure nyo to. Ituturo ko sa inyo how to become a diamond. Na napakasimple. In a matter of 4 to 6 months, event crown diamond. In a matter of 7 months, kaya. Pero ba't di mo nagagawa? Malalaman nyo kung bakit. Actually, ang kulang, yung tinuro kanina ng mga ibang upline. Eh, tinuro na sa inyo ngayon. Ibig sabihin, ready ka na. Okay na yung character mo, okay na yung attitude mo. Tumaas ba yung belief nyo after yung coach mo? Yes! Luminaw ba sa inyo ang network marketing nung narinig mo si Coach Fergie? Yes! Si Coach Vilma nung narinig nyo, naayos ba yung attitude mo? Yes! Nakunawaan mo lalo, di ba? Nung narinig nyo si Coach Santi, na napakalaga ng GFSY, yung first 90 days, lahat na, pin-referred ka. Ibig sabihin, ready ka na. Ngayon, pag-usapan natin yung practicality nitong how to become a diamond in a matter of 4 to 6 months. Tignan nyo gano'n kasimple. Alright? Yan lang. 3 keys to become crown diamond. Are you ready? Yes! Ano kaya yung 3 keys na yan? Or Fernand? Okay? Power of subscription. Narinig nyo, gano'n powerful yung subscription. Katatapos lang. Paano yumaman si Costco, si Amazon? Power of 5. And power of duplication. Ang totoo yan, alam nyo na to. Pero, hindi mo naiintindihan. Alam mo lang. Sabi mo sa katabi mo, alam mo lang. Pero hindi mo nanawaan. Ngayon, ipapaunawa ko sa inyo, ano tong power of subscription, power of 5, and power of duplication. When I was in other MLM company, matagal ko na akong tinuturo yung subscription.
Okay? Si Coach Fernan, pag nag-build ng organizational network, AutoShip, hindi po bilihan ng posisyon. Marami mo kasi, bumibili lang ng posisyon kaya hindi stable ang network. Pero kung noon pa man, ang network kong organization ko nakabase sa subscription. Kaya may tanong ako, sabi ko, bakit ako nagsasubscribe? Maraming tao ko hindi makapagtuloy. Ngayon ko na unawaan. Ang mahal po kasi talaga. Yung huli kong company, 9,000. Eh yung una kong company, 20 million. Ang subscription eh. Diba? Ano ba? Ang dami mong account. Tapos Live Good, 585 pesos. Sabi mo na 600 pesos. Eh ikaw na may problema pag hindi mo natuloy yung subscription mo. Correct? Sabi ko, yes Lord. Magkakatotoo na yung tinuturo ko. Power of 3 tinuturo ko nun. Alam ni Coach Virgin eh. In fact, I have a training, 6 months diamond in my former company. 6 months diamond, power of 3. Eh, tuturo ko din sa inyo. Okay? So, narinig na naman natin, ang subscription, napaka-powerful. Ang daming kumpanyang iwaman. For me, ito ngayon ang pinaka-best tools or system ng isang kumpanya. Pagka-subscription company ka, lilipad na nila kumpanya nyo. Kaya lang, nagkakatalo na lang kasi ang Live Good, ang ganang subscription. Kahit kasambahay kaya mo subscription. Kasambahay namin, advance magbayad ng subscription. Tayo mga best, nakikinig ng training mo. Yeah! Ben, ano position mo? Silver? Ako pa kinukulit? Coach, magbabayad na ako ng subscription. Mamaya na ang kulit mo. Kaya kami magbiluan yan eh. Ang point ko lang, hindi 585 pesos ang problema sa subscription. Hindi ko problema mo. Hindi mo na unawaan. Una, hindi mo nakita ang power ng subscription. Hindi mo nakita na ang subscription payayamanin ng kumpanya. Habang pinapayaman ng kumpanya, pinapayaman ng mga nagsasubscribe. Ang mga individual, tayo yun. Okay? And, power of 5. Ito, kwento lang. Sino kaya ang first 5 ni Coach Fernan? Paano ko kaya nakuha to? Dasal ka ng dasal sa Lord. Lord, bigyan mo ako ng agila. Ibigay mo na sa akin yung tamang tao. Kanina may kakwentuhan ako, isang leader. Sabi niya, Coach, ang problema ko, yung mga tao hindi pa nagalaw eh. Sabi ko, huwag mong hintayin. Hanap ka. Humanap ka ng humanap hanggang matatuan mo. Pero alam niyo ba, meron akong natuklasan. Tanong niyo ako ano yun? Pagka pala ready ka lang i-bless ni God, wala kang magagawa. I-bless ka talaga ni God. Pero hanggang hindi prepared ang puso mo, ang character mo, ang attitude mo, mag-recruit ka man ang mag-recruit, mag-invite ka man mag-invite, hindi mo matatagpuan yung agila mo. So kaya ang isi-check mo talaga, wala mo na yung sarili mo eh. Akala nyo kasi, ang success overnight, no! Crown Diamond ni Coach Fernan is 25 years in the making. Tapos ikaw, 1 month pa lang, lip na lip ka. 3 months, 6 months, nahihilip ka na. 8 months, nahihilip ka na. 25 years po yan. Maraming ups and downs si Coach Fernan. Okay? So, sino itong power of 5 ko? Kwento natin. Siyempre ako yan. Una ko natagpuan si Coach Fernan. Ang hirap. Nakalimutan mo eh. Hirap na hirap ako. Dinala ko lang sa isang breakfast, nag-sign up na. Ang hirap. Sa dating kumpanya yun. Pero eto, nag-zoom lang kami. Digital lang, usap kami. Remember, ngayon diamond. Sino yung sumunod? Isang taong napakatagal ko na rin kasama. For almost 15 years, 16 years. Kaya hindi kami magkalinya, hindi kami magkagrupo. Okay? Ba't ako naniniwalang Lord ang nagbigay? Nung ini-invite ko siya, hindi pa ready. Alam nyo, hindi ko maintindihan bakit yung lead sinend ko kung galing-galino, dito sa tao na ito, hindi ko masend-send yung lead. Bakit? Masasayang eh. Because she is not ready. Nung naging ready, pag-send ko, 2 minutes na sign up, walang marketing plan. Coach Vilma sa Bulaw. Ngayon, dahil mo. Pangatlo, dati kong downline sa huling kumpanya ko. Pero, naging busy sa isang organization. Isa pong official ng Agila. Mabuhay mga Agila. Kuya din. Kuya Jokas.
Lahat mo ng agila rito, mabuhay ang agila! Alright. Alam nyo ginawa ko, kaya ron, tinawagan ko. Kuya, nasan ka? Nasa meeting kami. Lumabas ka dyan sa meeting. Send mo sa akin yung email address mo. Tsaka na tayo mag-usap. Sa sobrang trust, napaka-importante ng trust. Sabihin natin trust. Sa sobrang trust, binigay yung email. After kung ano siya, i-pre-enroll. Ako na i-pre-enroll. Usap kami. Nung hindi na siya busy. Ngayon, kumikita ng limpak-limpak mga pera sa dito. Lagi doon, ang malupit, nanganak ng maraming diamond. Siya ang apply, dito, Harold pa. Hindi nyo papakita ko kung paano matitibag. Hindi na matitibag ko. Kahit ano gawin mo eh. Pang-apat, eto, 22 years ko nang kasama sa dating company. Kaya lang ayaw kong lumantad hanggang ngayon. Lagyan na lang natin ang initial. RC. Nasa Hong Kong nung i-invite ko. Sinendan ko ng invitation. Nag-hi, hello ako. Sabi ko sa kanya, bro, no worry, hindi ako mangungutang sa'yo. Sabi niya, ikaw ba mangungutang? Ikaw itong maraming pera, blablabla, ganyan-ganyan. Sa madalas salita, nag-join din sa akin. Kahit part-time, gumagalaw, lumabas ang isang Rex kampanya. Nag-ayaw mo ito rin. Another! Wala lang. Isang ordinaryong distributor, isang trainer ng isang malaking kumpanya, yung huling nagsalita, wala lang, di ba? Hindi magaling. No? Walang kabuhay mo yung magturo. No? Grabe yung ni-research niya, no? Para tumasin natin, siya po yung nag-call sa akin. Alas 12 ng gabi, o gabi-gabi na, may presentation tayo sa Zoom. Sabi niya po, mag-Zoom tayo. Nag-Zoom kami. Nagkatuklasan kami, para sa Mr. Philippine. Para sa Mr. Tapos, para sa kami yung church. Dahil agad kami. At nag-bid kami. Palihin, part-time. Diamond. Hotel mo. At umuulan pa ng diamond dyan. Okay? Isa pang bigay ni God sa akin. Hindi ko kilala. Isang tao, bata, 22 years old, mag-message din sa akin. Pero yung doubt niya, gusto niyang tanggalin dahil ganda-ganda siya, pero hindi niya alam kung right person ako. No? Sa sobrang bait nitong bata na to, inunan niya may mga apply niya na position. Mark Neil de Gasgas. Ang apply ni Martin po ay si Coach Tracy Eason. Sa ilalim niya, nandiyan po si Ryan Rosales. 6 Knights of Diamond. Isipin mo, paano magkikibagin yan? Ngayon, meron akong ipapakita ng sikreto sa inyo. Huwag kong magagalit yung ibang diamond. Panggising lang to. Si Coach Fergie, until na wala pa pong diamond sa ilalim. Pero, siya po ang pinaka-stable diamond. As of today, diamond na yan. 1 week pa lang diamond na yan. Why? Because, dahil dito sa ituturo sa inyo. Maybe, nagda-diamond ka because you have 3 platinum. Platinum. Kung hihintayin mo lagi mag-platinum yan, matitili ang pagda-diamond mo. Kasi kay Coach Fergie, wala namang platinum kahit tanungin nyo eh. Pero bakit diamond agad siya in 1 week time? Kasi, he has many lines na gumagalaw. Limang 500 lang yan, 2.5 diamond yan. Nagiget ko po ako. Kaya ako pinakita ko, pinakita ko sa inyo. Okay? Now, ito yung tinatawag na power of duplication. Teach your 5 to get their 5. Nakita ko yung 5 ko, una ang goal ko sa 5 ko, maging milyonaryo. Yung 5 na yan. Imagine mo, kung yung invite mo, yung leader mo, ang goal mo, yung maman. Sa tingin mo, law of attraction, yung 5 na yan tutuloy? Yes. Magigigil? Yes. Kaya gigil. Kita yung gigil ni Vilma. Gigil ni Coach Harold, di ba? Ni Coach Gwen. Yung mga salita ito. Kasi yung upline need mo, ang goal niya, maging milyonaryo itong 5 na to. Tumibay, maging stable. Nagigil niyo po ako. Humanap kayo ng 5 nyo. So, napakasimple lang. Naunawaan nyo yung subscription. Ang next na unawaan nyo yung power of 5. Sino yung first 5 mo? Kapikin nyo nga yung nasa kaliwa nyo. Sino yung first 5 mo? Sino yun? Sino yun? Ano lang, sino first 5 mo? Ay, sino 5 mo? So, ang goal nyo, hanapin po yung first 5. Hanggat hindi mo nakikita
$5 Sa first 5. Hanggat di mo Hindi pala nakikita yung nasa ng tao, Oo, 5. hindi mo makikita kung gaano kadali ang video. Yun ang ano. Maybe, may kailangan ayusin pa sa alam mo. Okay? Tuloy-tuloy na natin. So, how to become a diamond in 4 to 6 months? Pakita ko lang sa inyo. Gagamit tayo ng mathematics, simple math. Practical po yung tama ko eh. Wala na kayo marinig about attitude. Okay, power of duplication. Sa password sample computation, makinig ko kayo maigi. Yung limang makikita mo, na itatransfer mo, yung 3P, subscription, power of 5, power of duplication, pag tinuro mo sa lima na yan, hindi pwedeng hindi kumuli yan. So may $125 ka dyan, huwag mong gasitin, bayaran mo na yung 1 year subscription mo, tapos na, wala ka ng problema. Imagine mo kung lahat tayo yan ay tuturo natin sa mga tao natin, mangyayari po ang duplication. Kasi hindi lang problema yung subscription. Mababang halaga lang yun eh. Hindi lang question yan eh. Ang kailangan lang maintindihan nyo. Ang ipapakita ko sa inyo, ano mangyayari sa inyo pag ginawa nyo ito ng tuloy-tuloy ng tama. Ayun, shortcut na natin. Okay? Yung 5 na yan, pag nag-ibad ng tigilima, 25, silver ka na. Yung 25 nag-ibad ng tigilima, gold ka na, 125. Yung 125 nag-ibad ng tigilima, platinum ka na. Yung 625 naghanap ng tigilima, 3125. You are already a diamond. Ano? Ikaw ba nag-invite sa 3,125? Ang sa'yo yung 5 lang. Ang tanong nasa na yung 5 mo para pumunta ka dyan. Akala mo kasi mahirap. Kasi akala mo ikaw gagawa ng 3,600. Hindi ko gagawa yan. Ang sa'yo lang yung 5. Si Wolfer lang 5 lang eh. 6 lang eh. Marami man akong direct. Pero ang sinasabi sa inyo, kailangan mo makita yung 5 tao na tama. Na maililipat mo, may na-transfer mo, yung mindset mo sa kanya, yung vision ng likod. Itong 3 Ps na to. Pag naituro niya yan, tumpak yan. Tingnan nyo yan pa lang, magkano kinita mo. $4,687.50. Tuloy natin. Level 7. 7 months. Crown diamond ka. 5 months diamond. 7 months crown diamond. $70,000. Fast start na loan, fast start bonus. Ang pwede mong kitain, $6 million o 345 million pesos. Wow! Iyan ang naging saan ka nakakita ng marketing plan, fast start bonus pa lang, first way to earn, kaya mo lang kumita ng 345 million. Good! So, ba't di mo inaarap 5 mo? Baka hindi mo nakikita to. Ba't ka still overweighted? Bakit di mo nakikita to? Eh, nandito ka ngayon sa training. Siguro naman magigising ka na. Siguro naman hindi ka na namin maririgan ng offline. Ba't wala pa akong still over? Hanggang naririnig namin sa inyo yan, isa lang ibig sabihin nun, hindi na ituro sa'yo yung 3 Ps. Power of subscription, power of 5, power of duplication. 345 million, tuloy natin. How about the matrix potential earnings? Tignan niyo po. Ang hirap kasi sa iba, nakatingin sa 70 pesos, ang liit pa lang ang kinikita ko. Ba't galon 3 months na? $1.25, $1.25, 70 pesos lang kinikita ko. Ngayon! Ngayon! I-forward mo! I-forward mo, 917,000. Dito ka kasi nakatingin eh, oh. Sa 70, sa 420, kaya ka naiinip eh. Anong turo ni Vision? Oh, pag sinabing vision, may nakakalinag ka. May nakikita ka. Pag hindi mo nakikita yan, I'm sorry. Hihinto ka talaga at titigil ka. Tuloy natin. How about the matching bonus? Dalawa lang ipapakita ko sa inyo. Whether you like it or not, pag in-apply natin yung power of duplication, lahat mabubuo ang matrix from level 1 to level 15. Ibig sabihin yung 5 na mahal ko, o 6 pa yan, buo ang level 15, $16,383.50. I have 50%. You have 50% sa 5 mo. Magkano yan, no? $40,000. $8,191 times 5, 40,000.
23% sa 25 na yan, kahit di mo direct. And that is $3,768. Alright? That is $94,000. Diyan pa lang sa level 1, level 2. Totoo ba yung tinuturo? Because mo, 7 million. Ayan mo, $134,000. Kaya mo yan. Ngayon, ano ang patunay na pupunta tayo dito? May papakita ko sa inyo. Pero atin natin lang. There is someone earning like this. Tingnan nyo lang yung monthly. September, October, yung may kulay green. This one. 51, 54, 55, 61. So short ka rin na. Total of 13 million pesos for months. Kaya bumili ng resort? Kaya magpatayin ng resort? Yes! Kaya bumili ng Lamborghini? Yes! Kaya bumili ng sasakyan na maganda? Yes! Kaya magpatayin ng dream house? Yes! Kaya! Question. How many 4-month periods are there in a year? 4. How many? How many? Kung kikita ka ng 13 million every 4 months, meaning you can earn how much? 39 million every single year. Only in your eyes. Only in your eyes. Now, another question. How many 1-year periods are there in 5 years? 5. Times 5. 39 million multiplied by 5. That is around 195 million pesos. 5 years. Another question. Totoo ba na 13 million every 4 months o 13 million every month? 13 million every 4 months o 13 million every single month? Believe me, kanina pinakalapit ako ni Jesse. Grabe ko, Bernard, no? Ganyan nakikita. Ikaw ang tumingin, sabi ko. Matagal ko na nakita yun. At Jessa, sabi ko, ikaw ang tumingin yan. Ikaw ang magnanaan yan. Kasi ako, nakita ko na yan. Mangyayari talaga yan. So I'm almost done. Now, the future of Lakewood. Bakit mangyayari yan? Babakapan ko ba yung mga tinulo na mga speakers? Especially tinulo ni Coach Elmo. This is our future. Liquid products. Mga appliances. Liquid products. Household products. Ano na ito? Liquid. Magkakaroon tayo ng hotel saving card. Malapit na yan. Ang gagawin ni Ben, bibili ng maraming hotel accommodation. Bakit hindi pa payag yung hotel na hindi ibigay sa kanya ng murang halaga? Tapos tayo naman bibili natin sa mababang halaga. Laki ang discount. Kahit kailan mo gamitin, basta hawak mo yan. Pwede mong i-reward. I-regalo sa kasal, pwede na. Ginawa naman ni Jessie, ni Apple Jessie. Kaya na tumanggap eh. Totoo po yan. Liquid yan. Mga apparel, liquid din yan. Magkakaroon tayo ng mga gadgets. Tawang-tawa na kayo sa mga bibili ng gadget ng bilis na ng masira. Tapos, ang mahal pa. Meron tayo sa likod, mga gadgets. Tapos, airline ticket. Magkakaroon din tayo na. Darating tayo magpapang-event si Ben sa Las Vegas. Doon ko sasabihin ang gold signal.
dyan sa cartolina na yan. Make a vision board. Kahit sulat lang muna. Pagdating ng bahay, ayusin nyo. Magkat kayo ng mga pictures like this. Gumawa kayo ng dream board. Anong bansa ang mga gusto nyo pasyalan? Anong bansa ang mga gusto nyo puntahan? Grabe! Nakakakilabo po. Nakakakilabo talaga. Darating yung time. Mag-aaral naman tayo. Magkakasama tayo. Make a vision board. Apply. Kaya namin pinadala yung cartolina. Ito, maniwala kayo sa akin. Ako matagal akong believer ng vision board. Huwag kang aalis dito nang hindi mo sinulatan yan. Kahit pangit ang sulat mo, lahat ng gusto mo sulat mo dyan. Ngayon, tuturuan kita. So, ito pa. Dream house, kotse, everything, lahat ng gusto mo, ilagay niyo po dyan. Bigyan lang kita ng idea. Ngayon, ang vision, ang goal, meron pong short term. Ang short term 4 to 6 months, up to 1 year. Meaning, isama mo na dyan, yung 4 to 6 months, dapat kaya mo na po kayo lahat. Lagay mo na dyan. Lagay mo sa billboard nyo, I am a diamond! I am a diamond! Lagay mo yung date, January ngayon eh. So, ang 4 to 6 months, April, May, or June. Lagay mo dyan. Declare it! 1 year yan! May nakaharap kang sasakyan. Pwede mo nilagay dyan. Bakit? Si Martin wala pang 1 year. Naglabas ng sasakyan. Coach, Santi Valenzuela. Naglabas ng sasakyan. Wala pang 1 year. Coach Harold. At napakarami po na naglabas ng car. Okay, kaya pwede mo nilagay yan dyan. Actually, yung 3 to 5 months na eh. The goal, kaya na po ng 1 year. Kaya na eh. Ano yun? Kagaya ng resort. Magpapatayo tayo ng resort. Alam niyo ba yun? Magpapatayo tayo ng DMW resort. Grabe, no? So, sa opinion, masabihin ko, all diamond! Wala muna magtatrabaho. Alright? 4 nights and 5 days muna tayo sa resort. Eh, hindi ka diamond! Hindi ka kasama. Diba? Eh, magda-diamond ka na. Sakto. Tapos yung resort natin, 8 months. Wala. Magkakasama tayo dyan. Alright. Midterm, 2 to 4 years. Lagay nyo, magol nyo. Lord, gusto ko lang mabayaran ng mga utang ko. Totally debt din ako. Tulad niyo yan. Lahat. Lahat ng credit card ko, okay na. Wala nang problema. Yung mga nagkakamot sa akin, naninis sa akin, babayaran ko na. Midterm goal, lagay nyo. Yung dream house na gusto yung tayo. Yung brand new car na talagang gusto nyo, lagay nyo dyan. Alright? Yung savings na hindi ka nakakabahan. Magkaroon na ng pandemic kasi okay ka na. Ayan. 2 to 4 years. And long term, 5 to 10 years. Ala na. Yan na yung pwede kong gusto mo yate. Gusto mo bumili ka ng bahay sa Amerika. Sa Las Vegas. Pangarap ko yan eh. Mga pang long term na to. Isulat niyo yan. Guys, guideline lang to. Gagawin niyo talaga yan sa tahanan niyo. Tapos, ilagay niyo yung vision board niyo sa kwarto niyo. Lagi niyong titigan. Diyan ka kakuha ng motivation. Hindi mo makakalimutan itong January 18. Na yung vision board na ginawa mo, magkakatotoo one at a time. One at a time. One at a time. Now, ang mga done, meron na akong tatlong paalala sa inyo. Kasi sure bet na eh, na lahat tayo magbabagong buhay. Sure bet na, sure ko na lahat tayo yayaman sa lingkod. Do you believe that? Yes! Naniniwala ba kayo lahat kayo yayaman sa lingkod? Yes! Meron mga kailangan tatlong bantayan. Number 1, health. Ingatan po natin yung health natin. Ako galing ako sa sakit, sa totoo lang, kaya ganito yung boses ko. But, by the grace of God, nakakasigaw pa ako. Kanina sa likuran, ubo ko ng ubo talaga, pati nilalamunan ko. Alagayan yung health no? Useless ang pagyaman pag may health ang iwan. Please! Please! Kung pwede lang,
pupuyat. Kung pwede lang. Guys, hindi na to yung networking ng patayan. Alam niyo ba yun? Hindi. Kaya na naman tayo nagpupuyat sa pagmamahal natin sa downline. Kung ang taro ko, gumagawa ng attendance natin. Ako nakaigit siya hanggang nagkaano ka rin, nag-imprint ng pangalan, hindi natin nagamit. Tumutulo ha? Alas 6 na umaga, hindi ka natutulog. Yung baby mo, katabi ko siya, nakaupo, gumagawa ka rin. Sabi ko, tigilan mo na yan. Tigilan mo na yan, sabi ko. Gagawa na lang ako ng ibang paraan para ang tao mapasok. Sa totoo lang, kaya naman natin bayaran yung baby na ito. Diba? Kaya na naman tayo naninigay. Gusto natin, i-pressure natin ang training. Diba? Kaya ano mo, kayo papalibre pagdating sa training sa mga apply ko, ha? Pag sinabi ng apply mo, punta ka libre ng ta, no? I'm willing to pay. Ganun naman, ha? Para may value. Kami, diba? Diba? Anong ginagawa? Nagsalabas lang. O iba, hindi na. Hindi ako nag-judge, ha? Pero sayang. Okay? Character. Ingatan niyo po ang character. Kasi yan ang pwedeng magbago. Once na nagbago ang character, kahit yumaman ka, isang iglap, pam! Kukunin ni God lahat yan. Isang matinding sakit lang yan, pam! Pumus yan. Believe me. So yan ang iingatan natin. Walang good affiliate na mayabang. Kanina may kausap ako, sabi sa affiliate, grabe sinigod, no? Sinigod lang ang mga affiliate member, hindi papakita ng income din. System, pinapakita natin income, no? Yung pinakita ko ng income, di ko alam kung kanino. Ayan, bantayan nyo yan. Huwag yung susuwagin ang apply nyo. Kahit umaman ka, kahit magbago buhay mo. Huwag mong susuwagin ang apply mo, believe me. Tandaan niyo yung paalala ko. Huwag lulutang ang paa. Pero mamaya bago mag-uwian, sisiguraduhin ko nakalutang lahat ng paa nyo. Kasi gusto nyo lang umuwi para umatao. Yan. Kasi huwag kang papayag na dilipat ang 4 to 6 months na hindi ka diamond. So character. Pangatlo, commitment. Commitment, yan ang the best. Ang dami kong kasabayan. Hanggang ngayon, gold pa rin. Silver pa rin. Bakit? No commitment. Sino nagturo ng commitment? Walang hindi kayo kanina. Sino wala kayo? Commitment. Wala akong nakita nagtagumpay na commitment. Ate, di pwede. Walang commitment na parang ang balon yan eh. Isang aspili lang yan. Dahil sa isang single doubt, boom! Nagkakaroon ka ng doubt eh. Yun, ingatan niyo po yun. So yun lang, tatlo na yan. Nandan. Ayun na yung nandan. I believe. Kaya natin to. Sabi natin, kaya natin to. Sabi nyo, kaya natin to. Why? Because God said, ayaw mo na. Ayun. God is able. Sabihin nga natin, God is able. God is able. So, basahin natin sabay-sabay, 1, 2, and 3. Now to him who is able to do exceedingly abundantly above all that we ask or think, according to the power that works in us. Kaya natin. Preparation lang. Itong training na to, pansinin nyo ba, January na timing pa sa anniversary natin. This is a preparation para sa pagyaman mo sa Biblia. Kaya ako, ito sa Biblia, kahit ako hindi ko maintindihan how great is our God, kung paano ako binibless ngayon. Ang hirap na lang magkwento, grabe po, umaakaw, overflowing. Pero lahat po yan, binayaran ko muna ng 25 years na sacrifice. Ito na yon. Sa tingin mo, hihinto pa si Coach Bert? Sa tingin mo, hihinto pa si Coach Vilma? Sa tingin mo, hihinto si Coach Harold, sila Coach Noel? Sa tingin mo, hihinto si Coach Edmo? Walang hihinto dyan, sila Coach Chan. Naku po, wala nang hihinto dyan. Tuloy! Ano ibig sabihin nun? Wala rin. Alright? Kaya totoo yung pinakita ni Coach Edmo eh.